Hello everyone, welcome back sa aming YouTube channel. Hindi kasi tulog si baby. Baka magising. Ayan. So, nagpe-prepare na kami guys para sa Chinese New Year. Sa darating na Chinese New Year. Sa Tuesday and Wednesday na siya guys. So, ayan. Mga nakarang araw, nakapag-start na ako maglinis. Naayos ko yung cabinet dyan. Pero nagkakalat siya ulit. And then, ito, makalat na siya ulit. Hindi siya umabot ng 24 hours, guys. Magkalat na siya ulit. Expected na natin yan. So, ayan, si Mister, siya yung naglilinis ngayong weekend. Yan, pinapatuloy niya yung paglilinis. So, medyo, ang pahinga ko ngayon. Ayun siya. Diba? Ngayon, nililinis niya yung kwarto ni Ate Tonette. Do you want me to help you, Han? Huh? Why don't you pull that side, Ito yung kwarto ni ate, guys. Ni Ate Tonette. Ang daming gamit. So, andito, yung iba andito sa labas. Ayan. Diba? Ang kalat na siya ulit. Yung nasa taas lang ang hindi makalat. Pero pagdating sa baba, ayan. Sobrang kalat na. Hi guys! So ngayon, papunta kami sa palengke. Mamamalengke kami ngayong araw. And hindi doon sa malapit sa amin. So pupunta kami sa wet market sa may Marceline. Doon makakabili kami ng mas murang mga seafood kasi plano ni Mr. magluto ng seafood. Ayan guys, sana meron pa kasi medyo late na. Alas 11 na ng ng tanghali. Ayan. Nag-photoshoot si ate. No. The decoration na. Oh, 80 cents oh. So, bibili kami guys ng orange. Ito yung traditional kapag pag Chinese New Year You don't want to check the other side? Huh? $18 Can change Hey, going to check. What you take on me to? Ito apa? Okay. No, this one no. Tadi dia ambil besar 3. Kita nak putih. Putih warna putih. Adik. Adik. So guys, ito yung wet market dito. Ayan. Wow. How much? Huh? $38 one case. Veggie. Anything you want? No, that's okay. It's all over. Sarado na sila. Egg? How much the tray? Ito? 2 for 10. 2 for 10. Dua satu. Ito?
pork. Lata. Dried fish. Gutom na kami, guys. Fish. Guys, maraming tao. And then, lahat ng shop is sarado na siya, guys. Kukunti na yun yung bukas. Ayan. So, ayan guys. Hindi ako nakapag-video kanina kasi busy. So, lumabas kami ulit ni Mr. And ngayon tapos na kami mamalengke. Ayan. Hi guys. Nandito na ako sa bahay. Ako lang. Serious. Kasi si Mr. kailangan niya pong bumalik. May mga bibilin pa yun na nakalimutan namin. Kasi nagmamadali kami kanina. Ayan, bumili kami ng mga Coco Crunch ng kids. And ito, snack. May si Mr. bumili ng mga ganito, mga snack. Ayan. And then, bihon. Ewan ko kung lulutuin niya mamaya. Siya magluluto eh. And then, syempre, akin chocolate. Kailangan ko pa ayusin tong ref namin kasi guys, ang daming laman. Kung pakita ko sa inyo. Ayan. Ang gulo. So, merong kanin doon sa baba. And then, ayan, may mga pa. So, kailangan kong ayusin muna yung bago ko ilagay yung mga pinamili namin. Ang dami namin pinamili kasi para na siya guys bukas. Isara ko nga muna. Para na siya guys bukas. Ngayon and mamayang gabi. Tapos bukas. Kasi guys bukas aalis kami. Pupunta kami sa zoo. And magluluto na lang kami ng kasi sabi nila vegetarian daw. Kailangan first day of Chinese New Year bawal ang meat. So kailangan gulay lahat. Ayan, gulay lahat bukas. So magluluto ako. Plano ako magluto ng lumpia. Kasi mahilig ang mga kids sa lumpia. So hindi ko na lang siya lalagyan ng meat. Puro na lang vegetable. Happy Chinese New Year. Ayan. So, hindi ko alam kung ano yung ipa-partner namin tomorrow. Pero, kaya ayusin ko muna to guys, okay? Bumili kami guys ng pineapple tart. Yes, pineapple tart. And then, hindi ako bumili ng masyadong fruits. Ano lang, orange tsaka apple. Meron pa kami fruits dito sa ref. Meron pa kami dyan melon and peras. Then bumili ako ng cheese sticks para kay Seaweed. Ngayon guys, puro gulay. Puro gulay yung binili namin. Prawn. Kanina guys, di ba? Kanina sa Marceline kanina sa wet market. Ang nabili namin is yung pusit. Yung pusit guys, $10 siya. Marami na. Mas mura kaysa sa sa mga market. Ayan. And then, ang mura ng cabbage guys. So, malaki na siya. $1.30. Each So, bawat isa guys. So, pinili ko na yung pinakamalaki and then yung pinakamabigat. Mag-ano siya ng shell. Magluluto.
Okay, give to your papa, love you, bring there. And then kapag Chinese New Year, guys, kailangan maraming drinks. So, bumili kami ng Jolly. Ano siya? Vitamin C. And then, ito, juice. Soya. And this is not soya, this is tea. And then, ito guys, nabili ko siya 3 for $2. And bumili kami ng isang tray na egg. What is this? What is in here? Chicken? This is the meat. Oh, chicken? You don't have chicken, I want to prepare. This is what? What is that? This one I also want to separate. It's not everything together how you going to cook. What's that? The squid lah. Yan yung binili namin Give me guys the na small ano. one. What? The small packet. Plastic ah. I want to put it into. Ang dami naming egg guys. Ando pa yung iba. Ayan. Okay. Dito masyado pang magulo. Hindi pa naaayos. Pero bumili din kami ng dried mushroom kanina. And then andun na nga yung iba. Ayan. And then yung vegetable namin. Punong-puno siya. Ay. Meron pa siyang fresh mushroom. Bumili kami ng 2 broccoli kasi medyo mura ngayon guys. 2 na yung binili namin. Broccoli and then toge para mamaya. Ay para bukas sa lumpia. Ayan. That's it. Meron pa kaming melon doon. Kalahati na lang siya guys. Ayan. So that's it. That's it for the day. So and guys, that's it for today. Hope to see you guys sa susunod namin video. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo guys sa mga bago namin videos. Bye! Dong si Pachay.